mapagpalang umaga po dito sa Malabon Fish Market. Tayo ay mag-a-update ngayong araw po ng Biyernes, no? So tingnan natin yung kanilang mga latagan kung may mga bago bang latag na ating pong may update dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Pinapasigang sa akin. Ginawa daing. Ayos. Ayan, no? Ano? Pinapasigang. Ginawa ko daing. Sumablay tayo dun. Sumablay ako nun ah. Aray ko! So ang presyo ng mga latag dito ng bangus ni Ate Pam ay nagkakahalaga ng 150. 150 po yung mga per kilo ng pandaing. So wala pang latag, ngayon pa lang ilalatag. Ito po ilalatag niya mga istang tonsoy. Ayan, ilalatag po yan ng mga istang tonsoy sa kanyang pwesto. Ate Pam, update na tayo, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito na po tayo sa kahabaan niya na babaybayin po natin dito sa kanilang mga latagan. At mga latag po dito ng salmon mackerel ay meron pong 170 per kilo at 100 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili sa kanilang mga pwesto. At dito yung mga presyuhan ng mga hasa-hasa po natin. 180 po yung kalahating kilo. Ang presyuhan po niya ay 360 per kilo. Tapos may mga isdang banak. At isdang bikaw. Bossing, magkano ang bikaw mo ngayon? 200 pesos na kilo. Sa banak, 180 po ang mga per kilo ng mga banak, no? So ito po yung isdang batalay. Ito po yung isdang batalay na masarap sa sinigang. Tapos 200 kilo po sa mga tuna, lupin tuna. 200 kilo, no, na masarap sa gata o inihaw. At yung yellowfin, 240. So 240 po yung kilo ng mga yellowfin tuna. So ayan po yung mga presyon na ating pong ina-update, no, sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you. Ayan, mga bangus dagupan at mga latag din po ng tilapiyang Batangas. At dito 180 po yung kilo ng mga latag po ng gulyasan. Meron po kada piraso dito ng mga bangus. May 200, 130, 100 ang kada piraso ng mga bangus na inyo pong mabibili. Alright, so yun nga po, at nakakapag-update na tayo sa kanilang mga latag dito po sa kahabaan po ng Malabon Tumpukan. 20 naman po sa yellowfin tuna at mga 50 pesos na isdang tumpukan kabase at tonsoy. 50 pesos po na inyong mabibili. Sige, mag-hi ka kasi mamaya papanoorin ko ka. So ito po yung mga tumpukan po ng mga espada, no? Sa halagang 50 pesos ay meron ka ng pang prito at may pang ulam ka na sa iyong bahay. 50 pesos po sa mga latag po ng isdang kabase. At mga salmon mackerel natin ay 100 pesos tumpukan. At galunggong babae 100 pesos din po na mga tumpok. Good morning, bossing. So ito po yung mga ina-update natin sa mga tumpukan at si nanay naglalatag po ng mga pusit sa halagang 100 pesos. Ayan po, no? Mga nilalatag ni nanay na mga pusit na inyo pong mabibili. So bossing, good morning sa'yo. Magkano ngayon per kilo ngayon ng galunggong mo? 280 isang kilo. O, 280 pa rin po ang per kilo po ng galunggong, no? Babae at lalaki. Ito po, 120 kalahati. Ayun. Babae, 200 lang pala daw. Ayun, 200 pesos po yung kilo ng babae. Ito po yan. Mura pala babae. Mura pala babae nga. Mura pala babae. Aray ko. Aray ko. Mas mura pala ang babae kaysa lalaki. Babae na lang ako. Babae na lang ako. So, ayan po yung update natin sa latagan. Magkano dito
I-yellowfin tuna po natin ay 200 pesos kilo at 180 sa mga isdang gulyasan. 150 po tumpukan ng mga 2 kilo. bangus, no? 150 tumpukan, salmon mackerel po ay 100 pesos. At tawid naman tayo dito sa kabilang side at para sa ating pong panibagong update sa kanilang mga latagan na inyo pong mabibili o mapipili dito po sa Malabon Fish Market. Boss Aris, good morning sa'yo. At 180 po yung per kilo dito ng mga dalagang bukid. Tapos surahan. Sa surahan magkano? 140 po ang per kilo ng mga isdang surahan. Sa sapsap, no, 200 po ang mga kilo. At gulyasan, yellowfin tuna sa mga latagan po dito sa pwesto ni Boss Aris. No, gulyasan 150. Yun po yung presyuhan, no? At yung yellowfin tuna mo, ito 20. Yan po yung mga presyuhan po dito ni Boss Aris sa kanyang latag na mga isda na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss Aris, salamat. Shout out pong muli. Good morning. Salamat. Nanay Noemi, good morning po. At mga balsa galunggong po ay 140 po ang mga kilo, no? So, yan pa lang po ang latag ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Good morning po. Ingat po palagi. Tawid tayo dito pa sa mga ibang tumpukan na ating po may update sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayan, no, na namamalengke dito sa Malabon tumpukan. At shout out kay Ner TV Vlog, ang ating kaibigan na vlogger. Shout out sa iyo. At mga 50 pesos na tumpukan po ng mga sapsap na makakapagpangat ka na, no? 50 pesos at mga tunsoy din po ay 50 pesos tumpukan. Madami na, oh. At ito po ay 90 pesos tumpukan po, no, ng mga chabeta. 90 pesos. So shout out sa iyo, Tay. Bukas dito ka, magkakape tayo. Tumpukan po ay 100 pesos galunggong. Oh, dito sa Pinoy Good morning. mga sira at mga basag. At dito po ay 100 pesos tumpok ng salmon mackerel. 100 pesos tumpok, no? Binabaybay po natin itong kahabaan po ng bayan ng Malabon Fish Market para sa mga update natin ngayong araw po ng Biyernes. Para sa ating mga masugid at nag-request sa atin na mag-vlog tayo dito ng Biyernes para malaman nila yung mga presyuhan na ating mga ina-update sa Malabon Fish Market. So shout out po tayo. Bukas tayo magkakape. Bukas. O malaman ko nasa ibang lugar ka na naman. Pustahan tayo. Tuwing Sabado wala ka dito eh. So shout out sa mga kamag-anak ko sa Samar, ha. Shout out. Ayun si Tatay, shout out sa iyo. Salamat. Thank you, Tay. Salamat. Tacloban, shout out po sa inyong lahat diyan. Good morning, good morning. So fresh na yellowfin tuna po natin, no? 200 pesos po yung mga kilo. So medyo bumaba na ang mga presyohan ng mga yellowfin tuna natin sa Malabon. Yan po yung presyohan, 200 pesos kilo. At dagsa pa rin po yung mga salmon mackerel, no? So ito po 160 sa kilo at meron din po 100 pesos sa mga tumpukan. Dagsa po yan na inyo po mabibili. Sa halagang 100 pesos ay meron ka ng pang-ulam sa iyong pamilya. At ang ating mga latagan po dito, no? So ito po yung mga latag nila ngayon. So mga yellowfin tuna fresh. At mga latag po dito ng ito po, golden pompano 320 at galunggong ay 100 pesos tumpukan. Magkano yellowfin natin ngayon? 220 na lang. Ayun, 220 po yung mga kilo. No, talaga may pagbaba yung mga presyohan ng mga yellowfin tuna. 220 na lang din. So mga bagong dating yang gawa kasi kahapon nag-vlog tayo, eh wala naman to sa kanilang latagan. So ngayon, ay na-update natin ngayon meron na silang latag. At sinamahan na rin nila ng latag ng tilapia at bangus. May balat pa. Ayun, may balat pa. Samahan nyo na po ng balat ng baka at magkari-kari na po kayo. Sigurado at napakasarap. Yun, gusto ko marinig. Panalong-panalo ang mga balat ng baka. 150 sa kanyang per kilo. So 100 sa tilapia Batangas. Ano pa niyan, te? Sigurado yung pera mo dyan, te. 160 isang piraso. May 200 pesos, no? Ano yung boss na daw? Dagupan? Dagupan.
sigurado po tayo dyan. Malinamnam ang laman. Pampalapurot pa. So may 180, no? At 150 sa balat ng baka. At 280 per kilo ng mga ipon na malalaki. 280 per kilo. So maraming salamat sa inyo mga kalodi. So yan po yung mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So medyo maluwag dito. Wala si prutas. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Shoutout, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Busando. Bakit may dala ng bag si Boy Spider? Lumaya si Boy Spider. May dalang ano bag? Eh, wala daw pasok sa kusina ngayon. Holiday daw, holiday. Holiday? Kaya pala may dalang bag. Nag-o-opisina pala si Boy Spider. Alright, so nandito tayo sa pwesto ni Boss Maeng, Boy Bangus, no? So update natin yung kanyang latag ng mga bangus. 150 po isang piraso. Ito po ay 180 isang piraso at 140, no? Na latagan ni Boy Bangus. Ayan, magaganda po yung mga bangus na bupa nyo. Dito, mamo. Ito na yung 120 ko, wala na. At 120, yellow pin tuna po natin dito. Yellow pin. Blue pin ay 200 pesos yung mga kada kilo, no? Boss Maeng, salamat Shout out, thank you. Shout out sa iyo, Boy Spider. Good morning sa iyo. At dito po yung mga presyon prutas, oh. 80 pesos sa mga kilo. At yung mga 50 pesos tumpok po dito na mga sap-sap. Mga paangatin, no, na mabibili sa Malabon Fish Market. Ang mga mahilig magpangat. Good morning. Good morning. 330 na lang ngayon ang pampano natin. Bumaba, no? Bumaba ng 20 pesos. So, murang-murang ngayon ang pampano. At 330. Mga tumpukan po ng sap-sap. At yung tilapia mo, ikaw ang nagbebenta. Kay ano nga pala yan, kay Mata, kay Boy Tilapia nga pala to. Okay, The Big Eye. Nasa na ano nga pala siya, Nueva Ecija. Shoutout sa'yo, The Big Eye. Shoutout sa'yo, huwag ka na umuwi. Ako na magbebenta rito. Akin na yung mga suki mo dito. Magkano kilo ngayon yan? 110. Ayun, 110 po per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no? Salamat, thank you. At dito naman tayo sa kabila, update pa rin natin yung mga presyuhan. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Magkano ang tinapa mo? 150. 150 ang isang Siyempre, piraso. pag natuwa ka rin ako, ginagawa ko 130. Bawas ng 20, no? Yes. So yan yung mga update natin sa latag nyo ng kanyang tinapang bangus na mabibili sa Malabon Fish Market. Minsan nasa loob siya ng palengke ng Malabon Central Market, no? Na mabibilan nyo po ng nilalakong tinapang bangus. At 120, no, sa kilo po na mga tilapiyang Batangas na mabibili sa Malabon. So magandang umaga sa inyo mga Lodi. So mag-update tayo sa mga presyohan ng inyong mga gulay. Magkano ngayon ang gulay nyo? Magkano repolyo? 60 kilo. Sa carrot? 140, no? So yun po yung mga presyohan ng kanilang mga latag po ng gulay dito sa Malabon Fish Market. At yung mga kangkong 20 pesos po yung mga kangkong. Talbos 10 piso sa luyot. Ayan po yung mga latagan po dito. At may mga balot din po mga 20 pesos 10 piso sa mga naka-plastic na nasaktuang pansahog sa inyong mga lutuing ulam. So shout out Ponte, salamat at marami kang customer. Thank you. Shout out sa iyo, Lodi. At dito tayo sa iba pang latagan na ating pong may update sa mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market, no? So walang baha, tayo nakikita, passable po ang mga sasakyan na nadadaanan po ng ating mga motorista na dumaraan dito sa 39 Estrella Street, Malabon City. So Toti, shout out sa iyo, good morning. Ayan po yung tumpukan ng mga galunggong at salmon ay 150 po ang kada per kilo. Ayan.
So, yun po yung mga latagan na ating ina-update no, sa mga pwestuhan na nila ngayon at mga gulay na ating pong binabaybay dito sa Malabon Fish Market. At ang mga manok, no? Ang manok po natin dito, Carls, ay 130 ang kada plastic. Sa leg po ay 85 kada balot. So, shout out ate. Good morning sa'yo. Good morning! Bakit wala ka ngayon mga drumstick? Wala, hindi nakuha. Ah, hindi nakuha. Ayun, naiwan na yung manok. Kaya mo siya. Babalik yun. Babalik yun. Oh, babalik yun. Salamat po, salamat. Babalik yun. Ayan na pala. Bumalik na, oh, di ba? So, ayan po, no, mga ina-update na natin dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latagan at dinidiretso na natin. So, Boss Toti, good morning sa'yo. Enjoy sa lugaw. Magkano ngayon ang bisugo mong maganda? 340 sa mga bisugo. At espada mo? 180 mga per kilo. So, fresh na espada at mga bisugo na mabibili dito po sa bandang gitna. Sa latagan ni B2. Ito po ay 100 pesos lahat na po. At 80 pesos pa rin po yung kilo ng mga tahong natin dito, no? At matataba yung mga talaba, oh. Uy! Yan yung latag naman ni B1 sa Malabon Fish Market. B1, salamat at thank you. At dito tayo sa mga iba pang latag, no? Sa mga hipon. Hipon po natin. Ito po yung presyo, mas mura ngayon, no? 250. 250 ang per kilo. Hipon. Galuntong babae. Tumpukan 100 pesos. At salmon, no? 100 pesos din po na mga tumpukan. So, maraming mga tumpukan na pang prito, pang sabaw. Pwede po yan, no? Sa kanilang mga latagan na inyo pong mabibili. Bossing, salamat ha. Thank you. At dito, 250 naman po sa kilo ng mga hipon. Ayan, ng mga presyohan po natin ng mga hipon. No? Murang-mura po mga hipon na latagan. So, dito tayo kay Kuya Ricky. Mga pandaing na bangus. So, ito, mga tumpukan na sa halagang 150. At kada piraso po ng bangus tagupan. Kuya Ricky, magkano ngayon ang kilo ng malalaking bangus? 200. 200 ng per kilo. So, mababa pa rin ang mga kilo ngayon. 160 pandain. Pandaing natin 160 sa tilapiyang 130 po sa tilapiyang buhay, no? Tilapiyang Pampanga po. Kay Ricky, maraming po salamat ha. Salamat. Yan po yung mga isang tambansya. Ayan, fresh na tambansya na latagan po, na pang inihaw, pamaktiw, pwede. Tambansya po yan. So, dito naman po ay 250 mga kilo ng hipon, no? Mga big size na hipon. So, murang-mura mga hipon po natin ngayon sa Malabon. Murang-murang hipon. Mura na ngayon, no? Kamatis natin, no? 100 peso. 160 sa mga sibuyas. Mga lumahan, 200 pesos kilo. At mga hipon ay 280 ang kada per kilo. So dito yung mga bangus natin ay 160, isang piraso malalaki. Pipili ka na lang talaga ng iyong magugustuhan mga bangus. Talaga makita mo presyo nga na dahil sa mata, pakalinaw. Ayan. Magandang bangus. So ayan, mas malaki yan. Napili mong yan. Salamat at 110 na kilo ng mga tilapiyang Batangas. Good morning po, Ate Lorna. 250 sa mga puti lumot, 150 sa mga kaasa, 110, no? So yung mga isdang bakoko po natin sa halagang 250 po yung mga per kilo. Bakoko po yan. So dagsaang hipon dahil sa napakamura po ng kanilang mga presyuhan. So mga big size hipon sa latagan. Magkano hipon, Lodi? Shout out. Sige na, 260. 260. Kabila, 280 na lang. Ayun. 260, 280 mga kada kilo na mga hipon, no? Biglang baba mga hipon ngayon, ha?
Dumagsa na naman kasi. 60 to 80. Lodi, salamat ha. Thank you. At mga tilapiyang Batangas. Ito po yung mga hipon, no? Dumagsa po, no? Nasa murang halaga. Tilapiyang Batangas, 100 pesos. 120. 120 mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan dito, ang dami, oh. Mga fresh na mga pamaksi o pangating sa kalamansi. Kapeta. Mga isang tumpok, no? Yan ay murang-mura na po ninyo mabibili. Lodi, magkano ngayon ang ipon mo? 250 lang. Ayun, 250 na maganda kong narinig. Ang baba ng ipon ngayon, no? Saan lang mababa? Malalaki yung iba, kaya malalaki. So ayan po, 250 po sa kada kilo ng mga hipon. Medyo naiinitan na yung kabilang side. Ayan. So salamat, thank you ah. At tilapiyang Pampanga ni Aaron. 130 po ang mga kilo. 160 cream dory. 120 po sa mga ulo. Ayan po yung mga update natin sa mga cream dory. Dito 110 po sa kilo ng mga tilapiyang Batangas. 280 kilo ng hipon, 300 pesos sa mga latagan po nila sa Malabon Fish Market. Alright, shoutout sa'yo, Tio. Good morning. Shoutout sa mga tropa ko, TYK. Ayun, shout out. Hanggat gusto nyo. Salamat sa'yo, Tio. Papakalasing tayo. Nawawala si Genggeng ah. Ah, wala nga yan? Di mo sinama? Kaya pala wala si Genggeng. Isa ito, Ruby. Dati ka lang na. At dito 50 pesos tumpok na mga hipon. 240 kilo. Toys, shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw, shout out. Ayun, shout out kay Jeff Baliw. 60 kilo. So, shout out kay Boss Jeff Baliw at kay Don Ramon, shout out sa inyo mag-ama. Ang kilo, Boss Gerald? Oh, 160 ang per kilo po ng mga dalagang bukid, oh. Pang prito, no? Pang sabaw, sariwan-sariwan ng mga dalagang bukid. Kuha, kalahati lang. May tumbok kayo. Magkano naman kilo sa matambaka? Ayun o, 150 lang. 150 po sa per kilo ng isdang matambaka, oh. Yan po, masarap yan. Prito, oh, sabaw. At ang gulyasan po natin dito ay 140 ang per kilo ng mga latag dito ni Boss Jeff at ni Boss Ed Compact. Shout out. At tumpukan ng mga surahan ay 100 pesos. Tama? Tama. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa kahabaan po ng lugar kung saan ay marami din pong latag, no? So ang lugar po na ating napuntahan 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shout out, good morning. At yan po yung mga kababayan natin at nandito po yung ating mga MCAT ng Malabon, no? So sa pagsusuri dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga timbangan na ina-update. Alright, so sa mga masugid natin mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market, maging mapanuri po sa inyong pinamimili. Hindi porket mura po ay okay na, no? Sa mga nabibili po natin mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market, maging mapagmatsyag din po sa kanilang mga timbangan
At para maiuwi na maayos ang inyong mga uulamin sa inyong bahay. So shout out sa inyong lahat at lagi po tayo mag-iingat. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga dumarayo, shout out po at magandang umaga po. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer, no? Shout out nga po pala sa mga taga ibang bansa dyan sa Saudi Arabia. Shout out po sa inyong lahat. At ingat po tayo palagi. So hanggang dito na lang pong muli. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.